Ayan, welcome back mga guys. Yes, show, break it down you. At ngayon po ipapakita ko po sa inyo ang ilang mga behind the scenes ng aming preparation sa aming kasal. At ito nga po, nag-vlog yung aking pinsan. So ngayon, ipapakilala ko sa inyo yung galing Amerika. Anastasia! Ayun mga guys, at naloko na pagkatapos magsalita at ayun tumalikod na sa kamera yung aking mga kapinsanan. At ito po dito mga guys, yung venue po ng aming kasal. Ayan oh, tulong-tulong po yung buong pamilya po ng Serbito para po may saayos, may tayo po ang tulda. At ayan mga guys, ilibot ko po kayo dito sa kabuuan po ng venue. Ayan, ito po dito ang plaza ng Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar. At ayan, grabe, medyo kinakabahan po kami dito dahil mga guys, maulan po ang tagpong ito. Yes, yo. At ayan yung mga preparasyon po. Basang-basa po yung yung kanilang hawan. Yung plaza. At ayan mga guys, kitang-kita nyo naman, napakahaluag po talaga ng kanilang plaza. At pwede po talaga kayo ditong magchatcha, magkuratsa at lahat ng inyong pagdadan is. At ayan mga guys, ito naman po dito ang kanilang simbahan. Napakasimple po pero napakaganda mga guys. At ayan yung kabuuan ng kanilang plaza. At nandito yung aking mga kapansanan, mga kapaturan. Mga kapansanan talaga. Ikaw ko naman. Introduce naman ko naman. Baka rin nakawakan ka nga. Bawal? Hindi, gay ko ay gayan. Hoy, ayaw kang pagsultan sa niya. Kapainit. Wala magsusula ko yun. Hindi mo nga arman ini. Hello guys! Ito naman ang lata. Guys, pagkadinin pa rin ba? Tutok ka lang.